Hey yo guys, what's up? This again your Josh Knows Best. So may pa-lights tayo guys. So this is for my Halloween special. So kasama ko ngayon yung mga tropa peeps ko, mga barkada ko. And yung content natin ngayon is sundin namin yung itsura ni Joker. So yun guys. Tara, isa-isa na natin yung mga kasama natin ngayon, guys! CZAR, Rio! Pagod! Ano? Hindi nakita. Yun, so yung pangalawa, YANIE, Kira! Oh, may bandit. Yeah! I'm sexy and I know it. And ang owner ng bahay na to, si Jel Halo! Lakbakan! Hindi kita. Hindi kita, oh. So, ito na. Sisimulan na natin yung makeup tutorial niya. Ganyan ako ng jowa. Ganun ba yun? So yun guys, ito yung nag-makeup sa akin si CZAR. Isang lang pa naman dyan. So may pamontage tayo guys. In 1, 2, 3. How's your job? All I have are negative thoughts. Everyone laughed at me. Well, no one's laughing now. When you bring me out, can you introduce me as Joker? Send in the clowns. Yeah! Thank you very much sa pagpanood ng mga vlogs ko. And holiday special ko lang to sa channel ko. Wala akong maisip eh. Mag-unboxing sana ako ng kabago pero hindi namin nagawa.
So ito na lang yung nagawa namin guys. Hope na na-enjoy yung video na to. And maraming salamat sa mga tropa ko. Kasi sila yung nagsuporta sa akin para sa ganitong content. O, diba? So, again, thank you very much. And stay tuned sa marami pang vlogs. Don't forget to subscribe!